salamin ang kapalaran mo. Sa araw na ito, pang-araw-araw na horoscope November 2, 2020. Bago natin umpisahan ang video na ito, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kapag may bago akong video na i-upload. Maraming salamat. Abangan ang special shoutout pagkatapos ng video na ito. Pang-araw-araw na horoscope ay tumutulong sa iyo upang masuri ang likas na pangyayari na nangyayari bukas, ngayon mismo. Ang isa sa mga pangunahing bentahe ay malaman mo ang mabuti at masamang resulta na darating sa iyong buhay bukas sa pamamagitan ng pagsusuri ng paggalaw ng mga konstelasyong pangplaneta. Ito, malalaman mo ang tungkol sa mga bagay na maiiwasan o isaalang-alang, na patunayan man o hindi ang iyong bukas na maging mabunga at progresibo, at kung ano ang mga hadlang at hamon na dapat mong harapin sa tulong ng pang-araw-araw na horoscope. Ang prediction ng horoscope ay isang pangunahing mode ng sinaunang astrolohiya, kung saan maaari nating malaman ang tungkol sa kasaysayan at hinaharap ng isang tao o lugar at hulaan ang tungkol dito. Kung saan sa isang panig, isinasiwalat ng daily horoscope ang mga hula tungkol sa buhay tungkol sa ating kasalukuyan, ang bukas ng horoscope, sa kabilang dako, ay tinalakay ng detalyado ang tungkol sa darating na hinaharap ngayon. Ang mga hula ay ginawa para sa 12 zodiac sign na naruroon sa Vedic astrology, na ang mga sumusunod. Aries. Ito ay isang abalang oras kung kailan ka partikular na mapagkukunan, mahal na Aries, at maaari mong palakasin ang isang ugnayan sa isang espesyal na tao ngayon. Ang paggawa ng labis na oras upang magbigay ng puna o ipahayag ang iyong sarili ay kapaki-pakinabang. Ang buwan ay nagtungo sa iyong sektor ng komunikasyon, at mas may hilig kang nais na makipag-ugnay o makipagpalitan ng mga ideya. Ang pagdidiskonekta ng kaisipan o pagdududa sa paglaon ngayon ay maaaring makapagpabagal sa iyo, ngunit magandang ideya na maingat na gawin ang mga bagay sa ngayon. Maaaring may ilang malabo na pag-iisip sa ngayon sa pagbabago ng direksyon ng Mercury. Nasa daan ka patungo sa mas malinaw na pag-iisip sa direktang pagliko ng Mercury bukas, ngunit ngayon at sa susunod na 2 araw, mas mahusay na mag-ingat para sa nakaliligaw na mga komunikasyon at makakuha ng pasensya. Malapit na ang mga sagot ngunit hindi pa handa. Lucky number for the day, 2. Lucky colors for the day, black at yellow. Taurus. Sa paglipat ng buwan sa iyong pangalawang bahay sa araw ngayon, mahal na Taurus, mayroong isang mas malaking pagtuon sa iyong mga pag-aari, pera, negosyo, o mga bagay na ginhawa sa loob ng ilang araw. Naghahanap ka ng kaunti pang kakayahang mahulaan at seguridad. Ang mga paglipat ngayon ay may posibilidad na ilabas ang iyong praktikal na panig. Maaring maging mahirap ang pagtuon sa mga prioridad sa paglaon ngayon, ngunit paninindigan mo upang matuto ng marami sa pamamagitan ng pagmamasid. Matapos ang 3 linggo ng paggalaw ng retrograde, ang planeta ng komunikasyon at ang isip, ang Mercury, ay magiging direkta bukas. Ang mga komplikasyon at kawalan ng pag-aalinlangan ay magsisimulang mag-clear ng dahan-dahan, ngunit tiyak na ang Mercury ay lumilipat pabalik sa dati nitong natapuan na lupa. Ang mga proyektong naiwan na nakabitin ay maaaring magsimulang magkasama pagkatapos ng direktang pagliko ng Mercury sa mga susunod na araw, ngunit sa panahon ng paglilipat, maaari kang maging limbo. Gawing madali ang mga bagay sa ngayon. Mahalagang bantayan ang mga error at maling komunikasyon. Lucky number for the day, 3. Lucky colors for the day, red at white. Gemini. Ang buwan ay magtungo sa iyong pag-sign ngayon, mahal na Gemini, at bibisitahin ng Gemini hanggang Miyerkules. Emosyonal na paghihimok ay may posibilidad na ay override ang iba pang mga alalahanin. Ang iba ay nakikita ka sa isang partikular na kaakit-akit na ilaw habang ang buwan ay nakakasabay sa Venus sa iyong romantiko, malikhaing pang-limang bahay. Ang iyong pangangailangan na maunawaan at kilalanin ay malakas ngayon. Maaari mong maramdaman na nasa madilim ka pa rin tungkol sa kung ang isang relasyon ay umuusad. Maaaring wala kang isang tiyak na layunin, ngunit ang isa ay malamang na mabuo o mas malinaw sa mga darating na linggo. Sa paglipat ng Mercury patungo sa isang istasyon sa iyong sektor ng pag-ibig, hindi ito ang pinakamahusay na oras upang gumawa ng pangwakas na mga desisyon o pangako tungkol sa iyong oras sa paglilibang, pag-ibig sa buhay, o malikhaing mga hangarin. Ang mga hindi pagkakaunawaan at paghahalo na karaniwang nauugnay sa retrograde Mercury ay mas malamang sa paglilipat na nagaganap ngayon at bukas. Ang mga mahahalagang desisyon ay dapat na maghintay, at kung naghahanap ka ng kailanawan tungkol sa isang sitwasyon o relasyon, mas mahusay na maging mapagpasensya at bigyan ang mga bagay ng mas maraming oras. Lucky number for the day, 9. Lucky colors for the day, green at yellow. Cancer, maaari mong maramdaman ang isang mas malakas na pangangailangan para sa pribadong oras o labis na oras upang muling mapagsama ang emosyonal sa paglipat ng buwan sa iyong solar 12th na bahay ngayon, mahal na Cancer. Gagalugad mo ang iyong panloob na mundo at mahuhulog sa loob ng ilang araw, na maaaring maging kapaki-pakinabang. Ang pagkuha ng mga bagay na madali ay may katuturan at nakapagpapatibay sa ngayon. Naghahanap ka ng mas mabuti o mas komportable na mga kondisyon at kaayusan sa pamumuhay. Maaaring magkaroon ng pagkahilig na maganap ang mga disconnect ng pag-iisip sa heading ng Mercury patungo sa isang istasyon, ginagawang mas mahusay na mag-isip ng dalawang beses bago makipag-usap. Bagaman ang kailanawan ay hindi malamang ngayon lamang, malapit na ito sa direktang bukas ng Mercury. Ang mga bagay sa pamilya, pag-ibig, at malikhaing paghabol ay maaaring sumulong sa mga darating na linggo. Kung hindi ka makakatakas sa mga gawain na nangangailangan ng pagtuon at pagtuon ngayon, magsumikap sa pagbibigay ng labis na pansin. Subukan ang iyong makakaya upang sumabay sa daloy ngayon. Lucky number for the day, 8. Lucky colors for the day, violet at blue. Leo, mas gugustuhin mong makipagtulungan kaysa makipagkumpetensya sa paglipat ng buwan sa iyong pang-11 bahay sa araw ngayon, mahal na Leo, kung saan ito ay lilipas hanggang Miyerkules. Ito ay isang magandang oras ng buwan upang yakapin ang iyong mga layunin sa kaligayahan. Nais mong galugarin ang iba't ibang mga pagpipilian ngayon. Gayunpaman, magiging matalino na iwasan ang mabilis na paghihinuha. Maaring hindi madali makuha ang tamang mensahe, o sa palagay mo ay medyo nagkalat sa antas ng pag-iisip. Maaring mangibabaw ang mga pag-aalala, habang marahil ay dapat kang maghintay at makita bago gumuhit ng mga tiyak na konklusyon, maaari kang makakuha ng isang mas malakas na pakiramdam ng iyong sariling opinyon sa pamamagitan ng iyong mga pakikipag-ugnay. Habang malamang na hindi ka makakuha ng mga solidong sagot mula sa sino man sa ngayon, maaari mo itong itulak upang hayaan ang iyong intuisyon na gumana para sa iyo. Lumipat ang Mercury sa isang istasyon at dumidiretso bukas, at magsisimula kang makakita ng positibong paggalaw sa mga mahahalagang proyekto sa iyong buhay, partikular na nauugnay sa mga komunikasyon at transportasyon. Lucky number for the day, 3. Lucky colors for the day, gray at yellow. Virgo, sa paglipat ng buwan sa iyong solar na 10th bahay sa loob ng ilang araw, mahal na Virgo, maaaring ito ay isang mas mahusay na oras upang sundin ang mga patakaran at gawin kung ano ang inaasahan ng iba sa iyo kaysa sumabog sa isang bagong landas sa ngayon lamang. Gayunpaman, sa loob ng mga hangganan na ito, maaari mong makamit ang isang bagay na nagkakahalaga ng iyong oras. Sa oras na ito ng buwan, kumonekta ka sa iyong mga prioridad na mas seryoso mo. Ito ay isang magandang panahon upang makabalik sa track kung umiwas ka ng kaunti sa kurso. Gayunpaman, mamaya ngayon, maaaring mayroong ilang mga mental disconnect o maaari kang makaramdam ng presyon habang naghihintay ka ng isang sagot. Maghangad ng moderasyon. Kung maaari mo, iwasan ang trabaho o gawain na nangangailangan ng maraming focus o pansin sa detalye sa paglipat ng Mercury sa istasyon nito. Ito ay isang transitional na araw na nangangailangan ng ilang antas ng detachment. Sa direktang bukas ng Mercury, makikita mo ang paggalaw sa mga nakastol na proyekto sa mga susunod na linggo, partikular na nauugnay sa negosyo at pera. Lucky number for the day, 7. Lucky colors for the day, orange at pink. Libra, ang buwan ay nagtungo sa iyong 9th na bahay sa loob ng ilang araw, mahal na Libra, at hilig mong ibahagi ang iyong pananaw o mabuting espiritu. Ang pagnanais na hilahin mula sa iyong sarili ay dumating sa matindi. Ang mga tao ay nasisiyahan sa iyong paligid o lalo silang naaakit sa iyong mga ideya. Kahit na, ang isang pag-uusap, kamalayan ng isang kapintasan o pagpuna ay maaaring magtapon sa iyo ng bahagyang off-center ngayon habang ang Mercury ay nagtungo sa isang istasyon at ang isang Mercury-Saturn na aspeto ay nabitin sa cosmic na kapaligiran. Gayunpaman, ang mga bagay ay lumiliko, at ang kailanawan ay malapit na. Layunin na magtagal ang iyong oras sa mga konklusyon. Huwag makaramdam ng anumang presyon upang gumawa ng mga pahayag o pangako ngayon, dahil malamang na hindi sila ganap na gumana sa iyong pabor. Sa Mercury sa iyong pag-sign, ang mga tao ay mas may hilig na managot sa iyo para sa kung ano ang iyong sinabi, kaya't piliin ang iyong mga salita ng matalino ngayon. Habang masisiyahan ka sa pagtingin ng paggalaw sa iyong mga proyekto sa mga darating na linggo, ngayon maaari kang makaramdam ng kaunting limbo. Lucky number for the day, 5. Lucky colors for the day, red at pink. Scorpio, ang buwan ay nagtungo sa iyong solar ikawalong bahay sa loob ng maraming araw, mahal na Scorpio, na nagpapasigla ng malalim na damdamin at pinapaalalahanan ka sa iyong mga kalakip. Ang bituin ng buwan sa Venus, kasalukuyang paglilipat ng iyong sektor ng privacy, ay nagmumungkahi ng kasiyahan sa likod ng mga aktibidad sa likuran o isang espesyal na kasiyahan na kumonekta sa iyong panloob na mundo. Hilig mong obserbahan at pag-aralan. Pangalawang paghula sa iyong mga pananaw ay maaaring humantong sa ilang pag-aalinlangan ngayon sa kasalukuyang kondisyon ng Mercury. Ang komunikasyon ay maaaring maging medyo nakalilito ngayon, ngunit ang magandang balita ay ang Mercury ay magiging direkta pagkatapos ng 3 linggo ng paggalaw ng retrograde, at ang mga proyekto na tumigil ay magsisimulang sumulong. Sa panahon ng paglilipat na ito, posible pa rin ang mga naguguluhan na komunikasyon, direksyon, at plano at sa katunayan, mas malinaw, kaya't maging malinaw hanggat maaari o ilagay ang mga seryosong talakayan sa pansamantala lamang. Ito ay isang transitional na araw, ngunit ang ilang hindi pagkakaunawaan ay hindi sapat upang mapahamak ka. Lucky number for the day, 6. Lucky colors for the day, brown at gray. Sagittarius, iniwan ng buwan ang iyong sektor ng trabaho at kalusugan, pagpasok sa iyong sektor ng pakikipagsosyo kung saan ito ay magbibiyahe hanggang Miyerkules, mahal na Sagittarius. Ang mga ugnayan at ang iyong mga pangangailangang panlipunan ay naging mas malakas ang focus, at naghahanap ka ng higit na balanse at marahil ng ilang puna. Ang isang tema ng kooperasyon, kabaitan, at pagiging bukas ay nasa iyo, bagaman maaaring maging mahirap na mapahinga ang iyong isip sa mga spot dahil sa kasalukuyang kondisyon ng Mercury. Maaaring pinakamahusay na iwasan ang pagtatakda ng mga bagay sa bato. Layunin na gugulin ang iyong oras sa pagtunaw ng lahat bago gumawa ng mga konklusyon. Maaari kang pumili upang maiwasan ang mga mahahalagang pag-uusap o sensitibong paksa para sa ngayon, dahil ang hindi pagkakaunawaan ay maaaring maging nakakabigo. Ang mga problema sa pagkuha ng malinaw ng iyong mensahe sa mga nakaraang linggo ay nakatakdang umalis kasama ang Mercury na magtatapos sa retrograde nito bukas. Ngayon, panatilihing simple ang mga bagay para sa pinakamahusay na mga resulta dahil sa panahon ng paglilipat na ito, maaaring mayroong ilang pagkalito o magulong enerhiya. Lucky number for the day, 4. Lucky colors for the day, black at blue. Capricorn, ang buwan ay nagtungo sa iyong ika-6 na bahay ng trabaho at kalusugan sa loob ng ilang araw, mahal na Capricorn. Maari mong pakiramdam na hinimok upang pangalagaan ang maliit na mga problema at mga detalye ng iyong pang-araw-araw na buhay. Napakadali na maging produktibo, at maging isang pakiramdam ng hangarin na maging iyo. Medyo mas nakatuon ka kaysa sa dati sa iyong mga tungkulin. Sa darating na linggo, maaaring malaman ng impormasyon na makakatulong sa iyong isulong, dumating ang isang sagot o mahahanap ang mga nawalang item. Ang Mercury ay malapit ng mag-istasyon, gayunpaman, at pansamantala, maaari kang makaramdam ng sobrang pagpagsak ng impormasyon upang makagawa ng magagandang desisyon. Ang mga uri ng mga mix-up at hindi pagkakaunawaan na nauugnay sa retrograde Mercury cycle ay mas malamang na maganap sa paligid ng istasyon nito, na ginagawa ngayon at bukas na partikular na mahina para sa pagkalito o mga pagkakamali. Subukang panatilihing magaan ang mga bagay ngayon. Lucky number for the day, 1. Lucky colors for the day, violet at red. Aquarius, sa paglipat ng buwan sa iyong pang-ikalimang bahay sa loob ng ilang araw, mahal na Aquarius, malikhain o nagpapahiwatig na paghabol ay nasa focus at pabor. Ang iyong pakiramdam ng pagkakaisa at balanse ay malakas. Lumalakas ang kumpiyansa sa lipunan, at naging isang mas pinahusay na personal na pananaw. Mas binibigyang pansin mo ang pagpapahayag ng sarili, pagkamalikhain, kasiyahan, pag-ibig, kasiyahan, at paglilibang o libangan. Higit sa karaniwan, emosyonal kang namuhunan sa iyong taos-pusong mga hangarin. Gayunpaman, maaaring pinakamahusay na iwasan ang paggawa ng mga malalaking desisyon ngayon sa Mercury, ang planeta ng mga komunikasyon at ang isip, malapit ng mag-istasyon at sumasalungat sa Saturn. Kung may mga hindi pagkakaunawaan ngayon, malamang na malinaw sa darating na linggo. Ang mga hamon sa komunikasyon o transportasyon ay maaaring maging bantog sa paglilipat na ito, ngunit masisiyahan ka sa mas mabilis na mga direksyon at kailanawan ng layunin sa ilang sandali. Lucky number for the day, 4. Lucky colors for the day, black at yellow. Pisces, Ang buwan ay nagtungo sa iyong pang-solar na ikaapat na bahay ng tahanan, pamilya, at ng kaluluwa, minamahal na Pisces, at hinahangad mo ng mas kalmado at ginhawa. Maaari kang humingi ng higit na balanse sa iyong personal na buhay o sa mundo sa bahay. Ang kasiya siya, matahimik, at simpleng mga aktibidad ay pinapaboran. Tandaan na ang Mercury ay magiging direkta bukas, at habang ito ay isang malugod na paglipat, ang paglipat mismo ngayon at bukas ay maaaring maging mahirap. Ang Mercury ay mabigat na hinahangad ng Saturn sa pag-ikot na ito, pagdaragdag ng isang nag-aalala o binibigyang diin na tema sa iyong mga saloobin sa ngayon. Ipahayag ang iyong sarili ng may pag-iingat o isave ang mahahalagang pag-uusap para sa isang mas maiinit o mas malinaw na oras. Maaaring mas mahusay na sumama sa daloy kaysa gumawa ng mga alon sa araw na ito ng palaipat. Magkaroon ng kamalayan sa pagkahilig para sa nakalilito na mga komunikasyon, paghahalo, at hindi pagkakaunawaan. Lucky number for the day, 8. Lucky colors for the day, pink at gray. Special shoutout to the following. Special shoutout kay Ma'am Jocelyn Tenido, watching from New Jersey. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Ellen Seth, watching from Hong Kong. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Narcisa Aldan. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Marilyn Marcos, watching from Athens, Greece. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Liza Taping. Thank you for watching, Ma'am A. Special shoutout kay Ma'am Nasi Malaps. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Leia Inday Nancy 26. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Merly Wada. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Leia from Baran. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Jane Arakyang. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Fatima Bibi. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Saf Sueso. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Jaluwena Mayday Human. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Maribel Arga. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Weng, watching from Hong Kong. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Nali Quinto. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Desiree Tesoro. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Nerissa Pila. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Beth Soriano. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Shirley Serato. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Melody Long. Thank you for watching, sir. Special shoutout kay Ma'am Maria Fe Escudero. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Joan Cruz. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Virginia Nagit. Thank you for watching, Ma'am. Kung gusto mong magpa-shoutout sa next video, comment na. Maraming salamat sa panonood, mga kapatid. Sana'y nagustuhan nyo ang video na ito. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka pag may bago akong video na i-upload. See you on my next video.